Yan. Medyo malinis na. Marami nang malinis. In 1 week time. Ubos to lahat. Meron pa dun. Yung may mga saging na yun. Pero lahat na natatanaw medyo green na konti. Nadali na yan dati na grass cutter na. Yan, itong kulay lupa. Katatapos lang namin yan 2 days ago. Yan. Marami pa. Tour ko kayo. Ito pa. Ito kaunti na lang. Guys. Yan. Ang ganyan na may pispan. Kailangan linisin yan. Yan. Grabe ang damo niyan. Sobra nakakatakot. Baka may anaconda dyan. So kaya dapat i-maintain ang linis. Otherwise walang mga predator dyan para sa mga hayop. Yan ang aking area sa aking farm. Marami akong plano pero soon maayos yan. Yan. Lalagyan ko ng yung isang pitak na yun. Yan. Lalagyan ko ng mga itik. Siguro dito ko sila i-rearrange mula doon. Yan. Pitak na yan. Dito ko sila. Medyo pa-slope to. Pangat. Marami pa. Andito ako sa may boundaries. Lansones, mga lungkong. Itong diretsong to. Ito titirahin namin yan sa may sagingan. Yan. Mula diyan sa malinis na yan, diretso yan hanggang doon. Kunti na lang. 4 days tapos na lahat yan. Yan aking area. Ang gandang tingnan, malinis. Super sa linis. Yan o, ito lang madamo. Mga may saging, kailangan linisan to today. Maliit na lang to, puro saging na ito. Yan o, bungay saging o. Dami. So yan. Alright. Masarap. Nakakawala ng stress pag nakikita mo malinis. Plus yung mga alaga mo. Yung mga alaga ko nandoon doon banda. Mga alagang dami pa nito. Yan. Ito yung sagingan na dapat linisan namin yan. Yan. Dami saging. Yan. Doon. Sa dulo. Tagal-tagal na. Ngayon lang uli ako nakapag-farm. Napabayaan ng mahabang panahon. Kaya kailangan gawin. Ayan, ito malinis na naman. Konti na lang yan. Ito easy na lang itong i-grass cutter. Yan, lugar na yan. Yan. Kabababa. Unlike dito, yan. Ito yung karugtong nung kanina doon. Ito yung boundaries. Lahat ng boundaries. Yan. So yan. Yan, itong gilid na to. Tagos yan hanggang doon pa sa dulo. Ikotin na nga natin po siya. Para mas maganda. Yan. Kunti na lang to. Kayang-kayang na ito. Dalawa naman kami ng pinsan ko nag-grass cutter today. Umikot lang ako. Pahinga. Para makita. Yan. Diba? Ganda na. Malinis. Mga lansones. Aray ko. So ito yan. Diretso lang. Hanggang dun. Kung tatanawin yung malinis na yan, lagpas pa yan dyan ng konti. After noon wala na. Yan na lang. Tinda mo na lang yan. Natitira. Patapos na yan. Aking longkong. Ito. Lychees. Mga puno.
Ayan. Mga lansones ko. Ayan. Taas na. Ganda. Diba? Ayan. Yung maraming hayop ang may ilalagay dito. Kung ano man maganda. Puro for sure, puro native yan. Native na manok. Di akong papakain ng commercial feeds. Kasi free range lang naman sila dito. Babakuran lang. Okay na. So yan yan. Alright. Malinis. Lahat ng malinis. Yan na yung area ko. Except do sa kanina. Alright. Sarap tingnan. Pakalinis. Alright. Yan. Marami pa yan. Okay. Naligaw na native na manok yan. Dito lang sila, pag-gala-gala. Marami yan, nandoon pa yung isa habang nag-grass cutter kami kanina. Yan. Ganda. Enjoy.